Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inaasahang makakaranas ng malawakang pag-ulan at malakas na hangin sa rehiyon bunsod ng Super Typhoon Nando. Bunsod ito, naka-high alert ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa rehiyon para sa agarang responde at evacuation kung kinakailangan. Kaugnay niyan, makakapanayan po natin live ngayon si Ms. Cheng Quizon, ang spokesperson ng Office of Civil Defense Region 3 para po sa latest update sa Central Luzon. Magandang araw po, Ms. Cheng. Magandang araw po, Sir JM, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Ms. Cheng, kumusta po ang monitoring natin sa Central Luzon? Nagkaroon na po ba ng preemptive measures bilang preparasyon po sa Bagyo Nando? Sa ngayon po, sir, tuloy-tuloy po ang ating ginagawang monitoring dito sa buong Central Luzon at ang ating pong RDRRNC3 Emergency Operations Center or EOC ay nakataas pa rin po sa Blue Alert status. Sa usaping preventive measures naman po bilang preparasyon po sa bagyo na nagsimula pa noong nakaraang linggo po dahil dumaan din sa atin si Bagyong Mirasol. So still we are in close coordination with our local DRM offices, member agencies and uniform services po for any updates and Ms. Cheng, ngayong umaga tuloy-tuloy po ang bugso ng pag-ulan. Meron po bang areas na mataas na po ang level ng tubig? May baha na po ba sa ilang bahagi po ng Central Luzon? Base po sa ating latest report as of 6 a.m. today sa flooded areas, meron po tayong 4 na flooded areas po, mula po yan sa bayan ng Quezon, sa Nueva Ecija, at saka meron din po tayong naitala sa Licab, Nueva Ecija. So, as of reporting period, yun po yung meron tayong data, sir. May datos na po ba tayo? Ilang pamilya ang apektado ng pag-uulan? May inilikas na po ba ang OCD o yung mga LGU po natin? Yes, sir. Meron tayong naganap na preemptive evacuation, and sa dalawang probinsya natin, namely yung Aurora Province and Nueva Ecija. So, for the preemptive evacuation, meron tayong 227 families. Breakdown into 677 individuals or persons, and ngayon po meron pa rin po tayong 4 na nakabukas na evacuation center sa probinsya po ng Aurora. So sa kabuuan po sa Aurora and Nueva Ecija, meron tayong 64 barangays na affected po itong ating sama ng panahon, of which 6,260 families po ang laman and breakdown into 24,294 individuals. Ma'am Cheng, na-check po ba natin kung kumpleto na po ba ang supply ng gamot, ng tubig, ng pagkain sa ating mga evacuation centers sa Nueva Ecija at sa Aurora? Yes, sir. So, kaantabay po natin doon yung ating pong mga local DRRMOs, at saka yung mismong local government unit or provincial government, dalawa, which is Aurora and Nueva Ecija, And time by time ay tinatanong rin natin sila if meron silang mga kailangan for the evacuation center and for anticipated needs dito sa region. Ms. Cheng, naisip po namin malaman, sana wag naman po. May naitala na po ba tayong mga sugatan o nasawi dahil po sa Super Typhoon Nando? Meron po tayong monitored and reported na casualty dito sa region, pero still, sir, we are waiting for the validation of our management of the dead and missing cluster po, which is led by the DILG. So siguro maglalabas tayo ng pahayag dito kapag ito ay validated na. Ito naman po sa ating para sa mga ating mga driver at mga bumabiyahe. Ano po yung mga kalsada na hindi po maaaring daanan ng mga light vehicles? So yung mga kalsada po na hindi po maaaring kumbaga daanan papunta sa mga lokasyon ng ating mga nagbabiyahe? Yes, sir. Meron lang tayong isang barangay road na reported. So, ito po ay not possible to light vehicles na 1 foot po kasi yung natin, yung flooding dyan po sa may Licab, Nueva Ecija. Particularly doon sa Licab, Victoria Road, Barangay Road po. So, as of reporting period, yun pa lang po yung
monitored natin and received reports, sir. Ito naman po sa ating biyaheng panghimpapawid, may canceled flights na po ba sa mga ating mga paliparan? Kasi meron po tayo dito, may mga Clark International Airport at iba pa mga airport dito sa Central Luzon. Yes sir, nakikipag-ugnayan din tayo of course dun sa mga airports natin dito, no, particularly dito sa ating malaking airport which is the Clark International Airport, no. Pero base po sa kanila pong datos and reports sa atin, no, reported canceled flights po tayo as of the reporting period, sir. Ms. Cheng, before we let you go, ano po ang payo, mensahe at paalala po natin sa ating mga karehiyon, mga kababayan, dahil medyo patuloy po ang pananalasa nitong ating Super Typhoon Nando? Opo. Para po sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating pong mga kababayan dito sa Central Luzon, of course, dapat tayo po ay makinig at makibalita, no, sa ating mga warning agencies, no, official and credible warning agencies tulad po ng Pag-asa, no? And hinihikayat po na manatili sa loob ng mga bahay at lumikas kung kinakailangan base po sa abiso ng ating pong mga otoridad. And of course, yung personal and family preparedness ay huwag po nating kalimutan, ay hinda po natin yung ating pong mga go bags or emergency bags, no? And of course, dito po sa Central Luzon, sa inyo pong RDRRMC3 at OCD Region 3, ay asahan niyo po kami ay patuloy na nakaantabay at nakahanda po para sa pagtupad ng aming tungkulin bago, habang at matapos ang isang panganib at sakuna. Maraming salamat po, Ms. Cheng Quizon, ang spokesperson ng OCD Region 3. Para sa iyo pa balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang 2:00 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po at mag-iingat po tayong lahat.